Sa pagsapit ng alauna ng umaga, pinili nilang maghintay ng bukang liwayway upang bumaba ng bundok. Habang sila ay nagpapahinga sa hindi inaasahang pagkakataon, merong narinig si Gonzalong tinig sa kanyang isipan. Alam niyang tinig ito ni Mapulon, pero hindi niya malaman kung bakit ito nagpaparamdam sa kanya. Gonzalo, magmula sa araw na ito, nananalaytay na ang dugo ko sa iyong katauhan. Ang ininom mong halaman ay ang binhing aking pinagmulan, kung kaya't may mga iilan sa aking abilidad at anyo ang iyo na ngayong nataglay. Ikaw na ngayon ay merong dugong diwata, kaya asahan mo na sa pagsapit ng umaga, mag-uumpisa na ang pagbabago sa iyong sarili. Wika ni Mapulon. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan nitong paglaho sa isipan ni Gonzalo. Halos hindi na noon nakasagot si Gonzalo sa sinabi ni Mapulon sa kadahilanang wala siyang kaide-ideya kung ano ang nais nitong sabihin. Upang hindi na mas lalong magkaroon ng palaisipan sa kanya, pinili niyang ipagsawalang bahala na lang muna ang lahat ng kanyang narinig. Ang importante noon kay Gonzalo ay buhay siya kasama ng pangkat ni Pio Carpio. Gonzalo, hayaan mong kami na muna magbantay para sa gabing ito. Matulog ka na at maaga pa tayo bukas. Wika ni Uloy. Dahil sa sinabi ni Uloy, wala nang nagawa si Gonzalo kung hindi ang sundin ang nais nito. Pinili nitong tumabi sa kanyang natutulog na tiyuhin upang makapagpahinga. Bale, ang nagbabantay noon ay sina Uloy at si Samuel. Sa pagpikit ng mga mata ni Gonzalo, rinig na rinig pa rin niya ang pag-uusap ng dalawa niyang kaibigan. Kahit napakalamig noon sa bundok, hindi ito naging hadlang para sa dalawa niyang kaibigan. Sa pagsapit ng umaga, maaga pang nagising sila Pio Carpio. Agad din naman silang bumaba ng bundok upang tunguhin ang kanilang mga kalabaw. Habang sila ay naglalakad, pansin ni Gonzalo ang kawalan ng tulog ng dalawa niyang kasama. Sa pagdating nila sa paanan ng bundok, agad din naman nilang nilapitan ang kanilang mga kalabaw na naghihintay. Matapos yan, pinili nilang kumain na muna bago ituloy ang kanilang paglalakbay patungong panabutan. Ilang araw pa ang lumipas, naging matiwasay naman ang pagdating nila Pio Carpio sa panabutan. Nang paparating na sila Gonzalo sa lupain ni Tatay Dadoy, hindi na noon nakakaramdam ng pagkabahala si Gonzalo. Animoy wala na siyang bahid ng kasamaan sa kanyang sarili noong mga panahong umapak siya sa bukid ng taong merong kabalyerong puti. Habang binabagtas nila ang lupain ng pamangkin ni Cedes, nasipat nilang marami ng pananim ang tumutubo sa paligid. May mga nasisilayan na silang bunga ng mga kakao at marami pang iba. Dahil sa nasa dulo sila ng lupain ni Tatay Dadoy, alam nilang aabutin pa sila ng ilang oras, marating lamang ang pamamahay nito. Hindi naman noon umaasa sila Pio Carpio na naroon si Tatay Dadoy sa kanyang pamamahay. Mga kasama, kapag wala si Dadoy sa kanyang tahanan, dediretso tayo sa bahay ni Ginang Cedes. Kapag hindi rin natin siya naabutan sa kanyang kubo, wala na tayong magagawa kung hindi ang bumalik na sa tungawan. Kailangan na nating magmadaling tumawid sa dagat dahil ramdam ko ang nalalapit na pagdaluyong ng laot. Wika ni Pio Carpio. Daluyong, tiyo? Bakit? May nakaambabang bagyo sa mga paparating na araw? Tanong ni Gonzalo.
Yan ang sinasabi sa akin ng hangin, iho. Alam kong kapag kinausap ako nito, meron talagang paparating na bagyo. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nilang mag-usap, pinili nilang tunguhin na ang tahanan ni Tatay Dadoy. Hapon na nang marating nila ang tahanan nito at kagaya ng kanilang inaasahan, wala doon ang pamangkin ng kanilang pinuno. May mga iilan sa mga trabahador nito ang abala sa paggagapas ng munggo na hindi naman nagawang tanungin nila Pio Carpio. Sapat na para sa kanila ang malaman na wala doon si Tatay Dadoy upang muling ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Di pa man nakakaalis sila Gonzalo sa lupain nito, muli na naman silang inabot ng paglubog ng araw. Dahil sa wala ng sindi ang kanilang mga sulok, pinili nilang ipagpabukas na lamang ang kanilang paglalakbay. Habang sila ay kumakain, biglang bumalik sa isipan ni Gonzalo ang mga sinabi ni Mapulon. Nang maalala niya ito, agaran din naman niyang ipinagsabi ang sinabi ng diwata kay Pio Carpio. Ikinuwento niya ito sa kanyang mga kasama upang malaman niya kung ano ang rason ng diwata ng panahon sa mga katagang kanyang binitawan. Nang marinig ito ni Pio Carpio, maging siya ay walang kaide-ideya sa nais ipahiwatig ni Mapulon. Kung ako ang tatanungin mo, Gonzalo, maaaring meron kang nataglay na abilidad ng diwata ng panahon. Hindi ko lang alam kung anong abilidad na yon. Pero ang alam ko, na labis itong makakatulong sa'yo. Wala ka mang hawak na kahit anong mahiwagang sandata. Meron ka namang dugo ng isang pinakamalakas na diwata. Wika ni Pio Carpio. Kahit nga ho taglay ko na ang dugo ni Mapulon, hindi ko naman alam kung saan ito gagamitin. Siguro, hahayaan ko na lamang ang panahon ang siyang magbigay sa akin ng kasagutan sa lahat ng aking mga katanungan. Sagot naman ni Gonzalo. Matapos nilang mag-usap, muli na namang nag-umpisa ang kanilang inuman. Kahit kagagaling pa lamang noon ni Gonzalo, pinili niyang makisabayan na rin sa kanyang mga kaibigan. Hindi pa man sila napapasukan ng espiritu ng tuba, bigla silang napatigil nang merong lumapit sa kanilang mga taong hindi nila kilala. Magandang gabi sa inyo. Kami pala isang rebeldeng samahan na nangangalaga sa lupaing inyong kinaroroonan. Ang pananatili nyo dito ay nangangailangan ng donasyon. Wika ng isang rebelde. Nang marinig ito nila Pio Carpio, pinili nilang pagmasdan ang mga ito bago tuluyang magwika. Pansin nilang merong kargang mga armas ang mga ito, pero hindi naman nila ito kinakabahala. Ang ikinagalit lamang noon ni Pio Carpio ay ang iilan sa mga kasama ng rebeldeng grupo ay halos mga aswang. Hindi nito nagawang lumapit sa kanila, gawa ng ramdam ng mga ito ang malakas na presensya ng grupo ni Pio Carpio. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang tumayo si Pio Carpio at nagwika ng, Bakit, iho? May buwis na bang nagpapataw sa pananatili namin sa lupaing likha ng amang dakila? Magsiuwi na kayo dahil wala kayo ritong mapapala. Mukhang hindi mo yata narinig ang sinabi ko, tanda. Gusto mo bang armas ko na makipag-usap sa inyong lahat? sagot naman ng rebelde. Sa pagwika ng rebeldeng yon, labis itong ikinagalit ng pangkat ni Pio Carpio. Tumaas kasi bigla ang boses nito na parabang nang iinsulto ng matanda.
Dahil sa sinabi ng rebelde, maging si Pio Carpio ay hindi rin naiwasang magalit. Sa pagkunot ng noo nito, ay kasabay ang pagbitaw ng mga katagang. Ako ba'y tinatakot mo? Gusto mong kainin ko yung bala ng armas mo? At isabay ko yung mga aswang na nasa likod mo? Ha? Hindi ka marunong rumespeto ng nakakatanda sa iyo, Ginoo? Umalis ka na, bago ko pa mahusgahan ang buong pagkatao mo! Sa pagbitaw ni Pio Carpio ng mga katagang yun, ay ang pagsitayuan naman nila Gonzalo. Agaran din namang ikinasa ng rebeldeng yon ang kanyang armas, na siyang ginawa din naman ng kanyang mga kasama. Kasabay ng pagkasa ng rebeldeng kausap ni Pio Carpio, ay ang pag-akma nito na hahatawin niya si Pio Carpio. Bago pa man makalapat ang kanyang sandata sa pagmumuka ni Pio Carpio, bigla itong nahawakan ni Gonzalo. Kasabay ng paghawak dito ni Gonzalo ay ang pagkagulat ng rebelde sa kanyang mga nasilayan. Maging ang mga aswang nitong kasama ay halos hindi naramdaman ang paglapit dito ni Gonzalo. Tama na yan. Kung gusto ninyo ng kalaro, kaya ko kayong pagbigyan. Huwag kang umatake ng hindi nalalaman ng iyong kalaban dahil sa isayang kamangmangan. Wika ni Gonzalo habang hinahawakan niya ang armas ng rebelde. Gulat na gulat sila Samuel nang masipat nilang unti-unting binabali ni Gonzalo ang dulo ng baril. Hindi na nagawang makuha ito ng rebelde dahil sa lakas na ipinamalas ni Gonzalo. Kasabay ng pag-atras ng mga rebelde sa kinaroroonan ng mga ito ay ang agarang paghatak ni Gonzalo sa rebeldeng bumastos kay Pio Carpio. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, tanging sigaw na lamang ang narinig ng mga kasama nito. Maging sila Pio Carpio noon, halos hindi na magawang masundan kung nasaan si Gonzalo. Animoy napakabagong abilidad ang ipinamalas nito na siyang labis na ikinagulat ng kanyang mga kasama. Sa pagtungo ni Gonzalo sa masukal na kakahuyan, tanging pagsigaw na lamang ng rebelde ang kanilang naririnig. Dahil sa mga nangyari, wala nang nagawa ang mga kasama nito kung hindi ang makipaglaban sa pangkat ni Pio Carpio. Bago pa man magawa ng mga ito ang ikasa ang kanilang mga baril, nagawa ng makuha ni Gonzalo ang lahat-lahat ng daladala nilang armas. Sa paglitaw ni Gonzalo sa kinaroroonan nila Pio Carpio, lahat ng nakasilay sa kanya ay nagulat dahil sa kanyang bagong kaanyuan. Ibang-iba na kasi ang anyo noon ni Gonzalo na tila ba merong kakaibang nilalang ang nangingibabaw sa kanyang kaanyuan. Paglalarawan ni Pio Carpio sa anyo ni Gonzalo, meron itong kulay itim na mga pakpak na maihahalin tulad mo sa isang paniki. Ang bawat dulo ng kanyang pakpak ay merong parang isang kukong kulay ginto na siyang nagpapatingkad sa itim nitong kulay. Meron na ding 4 na sungay noon si Gonzalo sa ulo na ang lahat ng mga ito ay kulay ginto kapag nasisinagan ng kahit na anong liwanag. Kulay dilaw na din ang mga mata nito at mas humaba ng doble ang kanyang mga pangil. Mas lumaki na din ang pangangatawan noon ni Gonzalo at meron na itong 2 mahahabang kuko na halos maihahalin tulad mo na sa isang pinatalas na buto. Wala ding kasuotan noon si Gonzalo pero meron siyang baluting gawa sa balat ng puno. Ang mga paa noon ni Gonzalo ay nakasuot ng sandalyas na siyang kahawig din ng sandalyas ni Mapulon. Sa pagkuha ni Gonzalo ng kanyang latigong nakapalibot sa kanyang bewang, mas lalong nakaramdam ng takot ang mga aswang na nasa paligid.
Kitang-kita noon nila Pio Carpio ang kakaibang latigong gawa sa buto na hindi nila alam kung anong uri ng nilalang. Ang latigong hawak noon ni Gonzalo ay merong nagsisitalasang mga buto papaikot sa katawan nito. May matalim ring dulo ang latigong yon at meron itong matang nakapikit sa hawakan nito. May mga gintong tali din na nakapulupot sa braso ni Gonzalo na siyang pumipigil sa paglitaw ng hugis ng kanyang mga kalamnan. Dahil sa mga nasilaya noon nila Pio Carpio, wala silang nagawa kung hindi ang mamangha sa ipinakitang anyo ni Gonzalo. Demonyo man ang anyo nito, pero walang bahid ng kasamaan ang presensyang ipinaparamdam ni Gonzalo sa pangkat ni Pio Carpio. Matapos nila itong masilayan, laking gulat na lamang nila nang tuluyang mawala si Gonzalo sa kanilang kinaroroonan. Hindi pa man nakakatapos ng engkantasyon ang isa sa mga aswang, agara naman itong hinatak ni Gonzalo patungo ng kadiliman. Dahil sa sobrang bilis na taglay noon ni Gonzalo, walang nagawa ang kanilang mga kalaban kung hindi ang pag-igihan ang kanilang pagbabantay sa paligid. Nang makapagpalit na ng mga anyo ang mga aswang na rebelde, matindi ang ginawa nilang pagpaparamdam sa kinaroroonan ni Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas mula sa kadiliman, nagwika si Gonzalo sa likod ng isang aswang ng, Hindi na dapat kayo pumunta sa lugar na ito. kasabay ng pagwika nito ay ang muling pagyakap ng dilim sa kaanyuan ni Gonzalo. Paglingon ng aswang na yon, wala siyang nakita kung hindi ang paglagpas ng hangin sa mga damo. Noon ding mismong oras na yon, unti-unti na silang nakaramdam ng labis na panganib sa mga kamay ni Gonzalo. Doon na rin nila napagtanto na isa itong gabunang merong napakalalim na aral. Sila Pio Carpio naman noon, halos hindi nagawang makisali sa labanan dahil alam nilang kulang pa ito kay Gonzalo. Sa pagkakatanda ni Pio Carpio, nasa 7 lang ang bilang ng mga rebelde at 2 na noon ang nalagas sa kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumitaw si Gonzalo sa harapan ng kanilang mga kalaban. Doon nila nasilayang patuloy ang pagtulo ng dugo ng kanilang kasama sa bibig ni Gonzalo. Habang naglalakad papalapit sa kanila si Gonzalo, agaran din naman nila itong sinugod upang pagtulungan. Nang malapitan na nila si Gonzalo, laking gulat na lamang nila nang mapansin nilang ang lahat ng kanilang mga pag-atake ay parabang inililihis ng hangin. Dahil sa walang kakayahan ang mga itong tamaan si Gonzalo, pinili nilang muling umatras sa kanilang ginawang pag-atake. Matapos ang mga pangyayaring yon, kitang-kita nila ang pagngisi ni Gonzalo habang binabalot ng kadiliman ang buo nitong katawan. Kahit liwanag ng buwan, hindi nagagawang masinagan si Gonzalo. Animoy maging ang diwatang gumagabay dito ay pinahihintulutan si Gonzalong gawin ang lahat ng kanyang nais. Sa pagkawala ni Gonzalo sa kanyang kinaroroonan ay ang muling pagramdam ng mga aswang sa kanilang paligid. Ilang segundo lamang ang lumipas, biglang naglaho ang isang aswang sa kanyang kinatatayuan. Tanging pagsigaw na lamang ang nagawa nito habang hinahatak ito ni Gonzalo patungong kawalan. Kasabay ng paghatak dito ni Gonzalo ay ang pag-ungol nito na parabang nawawalan na ng buhay. Dahil sa mga pangyayari, wala nang nagawa ang mga rebeldeng aswang kung hindi ang magsipulasan sa paligid. Sa pagtakbuhan ng mga ito,
paisa-isang nawawala ang mga aswang dahil sa ginagawang paghatak dito ni Gonzalo. Animoy ang bilis ng mga aswang na yon ay napakabagal pa kung ikukumpara sa bilis na taglay ni Gonzalo. Matapos ang mga pangyayaring yon, tanging isa na lamang ang natira sa rebeldeng nangahas na kumprontahin sila. Hindi na muna ito pinatay ni Gonzalo upang malaman kung ano ang nag-udyok sa kanila na lapitan ang kanyang grupo. Dahil sa alam ng aswang na yon na wala ng paraan para makatakas sa kamay ni Gonzalo, pinili nitong ilahad ang lahat ng nais niyang malaman. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahang nagpalit na ng kaanyuan ang aswang. Doon na silayan nila Gonzalo ang pagmumukha nito na merong bahid ng takot sa kanyang sarili. Habang nilalapitan ito ni Gonzalo, dahan-dahan namang nagbabago ang kanyang anyo. Bago pa man siya tuluyang makalapit sa lalaking yon, tuluyan na siyang nakapagpalit ng kanyang anyo. Patay na ang lahat ng mga kasama mo. Siguro naman, mapagbibigyan mo na ako sa lahat ng nais ko. Mahinahong wika dito ni Gonzalo. Ano ang kailangan nyo? Pakiusap. Huwag niyo akong patayin. Gagawin ko ang lahat ng nais niyo. Napilitan lang akong sumama sa grupong ito dahil sa ito ang nais ng aking angkan. Isa ka ring aswang, kaya alam kong alam mo ang sinasabi ko. Sagot naman ng lalaki habang ito ay umiiyak. Dahil sa mga narinig ni Gonzalo, pinili niyang patayuin ang lalaki at samahan papalapit sa kinaroroonan nila Pio Carpio. Doon nila ito tinanong upang kanilang malaman kung bakit napasama ang mga aswang sa rebeldeng grupo. Agad naman itong sinagot ng lalaki dahil alam niyang wala na siyang pagpipilian. Nang malaman na nila Pio Carpio ang nais nilang malaman, agara naman ang paghatak dito ni Gonzalo patungong Karimlan. Hindi na niya ito maaaring buhayin, gawa ng maaaring makapangbiktima pa ito ng ibang inosenteng tao. Sa sinalaysay kasi ng aswang na yon, doon nila napagtanto na marami ng karahasang sinalihan ang kanilang grupo. Hindi na bago sa kanila ang pumatay, kung kaya't magiging banta na sila sa kahit na anong baryo sa Siraway. Grabe ang angas. Merong new form si Gonzalo, di ba? Pero sunod kagad natin yung 44 para hindi na kayo mabitin. Siguro mga 1 oras, 2 oras. Yun lang, kita-kits.